Good day po sa inyong lahat. Narito na po ang ating latest story sa araw na ito. Kris Aquino nangakong tutulungan ng mag-asawa na sina Anthony at Roselle Taberna matapos malaman na pinagnakawan sila ng kanilang empleyado. Nangako nga si Kris Aquino na tutulungan ng mag-asawa na sina Anthony at Roselle Taberna matapos malaman ng mag-asawa na ninakaw ang pera na kita ng kanilang restaurant ng kanilang pinagkakatiwalaang empleyado. Saad ni Kris, nag-message na ako kay Sel, maasahan nyo ang ninang nyo. Ito ang pahayag ng Quinoble Media. Ninang ng mag-asawa si Kris Aquino sa kasal. Matatandaan na kamakailan lamang na ibinahagi ni na Anthony ang malungkot na pinagdadaanan ng kanilang pamilya dahil sa malubhang karamdaman ng anak na si Zoe na pinaglalabanan ang sakit na leukemia. Ngayon naman, malaking halaga ng pera ang nawala sa kanilang restaurant business matapos daw itong nakawin ng pinagkakatiwalaan nilang tao. Nitong December 16, ibinahagi ni na Anthony at Roselle sa kanilang Instagram accounts ang masaklap na pangyayari. Sa ad ni Anthony, 2020, 16 days ka na lang, pinakamabigat na dinaanan namin sa taong ito ay karamdaman ni Zoe. Habang pinapasa namin ito ay pumutok ang bulkang Taal at tumating ang pandemya na humampas ng husto sa Ka Tunyings at sa mga umaasa rito. Nakatindig naman kahit paano dahil sumusweldo pa ako noon sa ABS-CBN. Pero nadali naman ang hindi maaprubahan ang franchise sa Kongreso. Pero okay pa rin, pagsubok lang yan, ngiti pa rin, nakatindig pa rin, tapang-tapangan, lakas-lakasan. Lately lang daw nila na lamang unti-unting nananakawan ng isang taong labis nilang pinagkakatiwalaan ang kanilang kumpanya. At milyong piso raw ang natangay nito. Lahat ni Anthony. Pero di ko akalain na bago matapos ang 2020, may humahabol pa. Nadiskubre namin ang taong aking pinagkakatiwalaan, ako pala ay matagal nang pinagnanakawan. Ang pera ng kumpanya na magic niya at nadiretso sa sarili niyang account. Hindi maliit na halaga, milyong piso na mula sa paghihirap ng mga empleyado ng Ka Tunyings. Ang masakit pa raw rito, kahit alam ng nasabing taong pagsubok sa pamilya nila, dahil sa karamdaman ni Zoe, hindi pa rin daw ito naawa sa kanila at patuloy pa rin silang pinagnanakawan. Dahil sa kanilang natuklasan, kakasuhan daw nila ang nasabing tao, pati na ang mga kasabwat nito. Naghahanap kami ngayon ng katarungan. Tulad ng unti-unting pagaling ni Zoe, tiwala rin kami na makakabawi at hindi babagsak ang kumpanya. Oo nga at nahihirapan kaming lahat ngayon sa Ka Tunyings, pero hindi kami basta susuko. Malakas ang loob namin dahil may mga taong tumatangkilik at nagmamahal sa amin at sa Ka Tunyings. Hindi ko tatalikuran ang maraming umaasa rito ng mga empleyado at kanilang pamilya. Pagsasama-samahin namin ang lakas namin at pagtangkilik ng publiko, taglay ang inspirasyon ni Zoe sa amin. Higit sa lahat, sasandal ang aming tiwala sa Panginoong Diyos at mga hawak sa pangako na hindi niya tayo pababayaan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Pag hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po at huwag pong kakalimutan pindutin ang notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga balita. Mag-ingat po tayong lahat. God bless everyone!